bato. Dito na tayo sa Manila. Naglapit lang pala Manila. Dumi doon. Sa baba yan. Hindi, pansit dito. Carbonara. Try ko. Naku po, ang daming tao ngayon. Mukhang order lang magagawa natin ngayon. Ah. Pwede na may pagsiksikan na siya. Grabe sila yung pagsiksikan niya. Kaya gusto mo na action siya. Singapore is taxi para ano siya. Sa application ko, sa first point tayo. So, desire to see Jesus. To see Jesus. Application, we should be willing to overcome all because we are to see Jesus. Sabi nga sa akin, your president should not from his presence. Your presence should not. Anong carbonara? Parang mo siya. Ha? Baka yung party Kaya pala. Ha? Kaya pala. Yun. Wala sa. Kape. Think of someone who might be able to love what living qualities and the words of the Chinese people. Someone behaviors na nagiging reason para mayaman. Someone ba yan nakakilala mo o someone lang na imaginary mo? Siguro mo siya i-economic. Kasi ano ba ako? Ikaw magaling.
Pork chop, pork soup. Ikutin lang natin. Ganito. Paano kung gusto? Paano sa pwede pang mag-over? Kasi ikutin mo yung panibagong dapat dahil gusto ko paano mag-achieve ang pwedeng Pinadagdagan. piliin niya. Kasi Daddy, Hmm? ang tawag sa restaurant na to. O2. Oto. Yep. Ganyan yung sa inyo, di ba? Ha? Ganyan ba sa inyo? Bata mo lalaro. Gabi na. Multo siguro sila. Minsan doon tayo sa kabila. Meron naman doon tsaa. Doon sa kabila. Nice. Talk back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk dirty. Don't talk back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk. Back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk dirty. Don't talk back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk back. Don't talk back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk dirty. Don't talk back, let you wanna talk. Don't talk back, let you wanna talk back. Nasa yan nakita? Ha? Nasa ba yan nakita? Hindi ah. Ano yung nasa pinagay namin? Parang ganun.